Meron kasi kaming nasalubong na lalaki, gwapo siya. Madam Tonyang. Hi Boss, magandang Tonyang, it's me Madam Tonyang and welcome back to my channel. Another day, another vlog, and for today's vlog, mag-a-unwind po tayo dito sa ilog kasama ang nag-iisang Yes! Felicity. So pupunta, on the way po kami papunta ngayon sa ilog. At ewan ko kung anong gagawin namin, kung magbubudal fight ba or basta depende na. Depende kutkuti bulbulong. A-update namin kayo mamaya pag nandun na tayo. Yung mga ganap doon mamaya, ilalabas natin lahat dito sa vlog. Bye! Hi! Hello! Andito na naman po kami, nagbabalik ang mga maluluwa. Ikaw lang yun. Ako maluwang sis. Virgin Ikaw Pasig, ang most semi-virgin. pupunta commented kami sa ating Ilog. ilog. Papuntang Pasig po ito. Ilog Pasig. Karayan ng Ayan. Malasin at Yan. Quiapo. Ito tour namin kayo dito, buong yan. Ito tour, di ba hacienda mo yan? Yeah. Yaya, pakita ko yung phone ko dun sa taas. Ano? Sino ang nagmumukhang yaya sa atin? Ito tour namin kayo kasi itong My ilog na to. God. Hindi, kasi nandito kami ngayon sa ilog kasi aside from mag-a-unwind kami, ito tour kayo ni Felicity kasi ito si Felicity, itong ilog na to, yan nakikita niyo yan. Nakita niyo natin mga yan? Pagmamay-ari nila yan. Comment down below kung gusto niyo makita si Felicity na maligo ngayon. Yeah. Ay. Magluglog tayo. So, Hindi, alam mo ba, nung bata kami, kuwan yan, yung ilog na yan, as if, napakalinis niyan. Sila mama ko dyan pa naglalaba noon. Malalim nga ngayon kaya madumi. Ang init Yan nga po lang. guys, kaya madumi po kasi nagpakawala po sila ng tubig. Malalim po kaya madumi ngayon yung tubig sa ilog. Kaya si Felicity lang po ang pwedeng maligo kasi asawa ko naiwan naman dirty doon. siya. Felicity. Ay, wag ka muna alis dyan! Sino? Wag ka muna alis din, oh. Meron kasi kaming nasalubong na lalaki, gwapo siya. Alam mo ba, pagkababa nila ng motor, nagpa-picture na agad si Felicity. Gusto niyo makita yung picture niya? Ito, 3, 2, 1. Ayan yung picture nilang dalawa. 'Di ba? Felicity lang ang malakas. Masarap po talaga ako. Ayun na. Ay, may humahabol. Ang balingkinitan sa lahat ng balingkinitan from Namnama Isabela. Papakilala ko sa iyo ang aming Bessie na si, first time mo magpakita sa channel ko, no? BC Jaime C. Navarro. Yan, ang balingkinitan sa lahat ng balingkinitan. Oh. Ay, Comment down below. Comment down below kung sino ang pinaka. ng hair niya, hindi po My siya God, dry. ang init. Hoy, comment down below kung sino ang pinakamaganda sa aming lahat. Oh, pang thumbnail. 1, 2, 3, and. Oh, di ba? Ang init. Ngayon, pasyal natin sila. Felicity, do the honor. So ayun po. So ayun po, Isa pa yung nga- mga yan po, yung mga nakikita niyo po mga yan like that, yun po. Pakita ko pa sa inyo, yung mga yan po, yung mga yan, Tawag dyan. siya po yung mga kabute. Lumang kabute. Yun ang tawag doon. Kabute. Kabutete. Kabute. Ay, para mo na bumalis. Pakita mo ako dito. Oh, sige. Itong stone na to, made from Thailand. So, What type of... Anong type? Rock? Kailan naging... Type? ang type po ng rock niya ay rough po talaga siya. Yun po. Ang ganda po ng bato. Ayan po siya. Kasing Wa. ganda ni. Kasing ganda ni. Felicity. Ayun, ayun. Hello. Medyo kumpara po pala ako tungkol kay Bianca Rapsa. So, ito po siya. Ito yung place niya na ano. Ito po siya. Bianca Rapsa, kung nanonood ka, naaalala mo ba, namimiss mo ba yung mga... Ito po siya. Bato po siya, matigas po siya. Medyo colorful po ang kanyang buhay, pero matigas po talaga yung kanyang katawan. Bianca, naalala mo ba lahat ng ano experience? Mga pangyayari dito, Bianca. Ito sis. Alam kong nanonood ka. Ito yung places kung kung gusto mong sumaya. Dito ka pumupunta ng 11 o'clock ng gabi, umaalis ka sa kwarto, tapos pagbalik may biglang diretso ka sa Ilog! CR. Oh, may trivia ka ulit. So, this is the Bangbang. Bangbang Sitsang Aunisub.
po. Mahal na mahal ko yung best friend ko na to. Sa totoo lang po, chubby siya noon. Hindi ko po alam kung bakit pumayat siya ng ganyan. Nagulat ako. Be, ano nangyari sa'yo, B? Para kang ano? Sis, alam mo kasi May sakit ka ba? Wala akong sakit. I just want to ano lang. Ayan. Okay, 3, 2, 1, mag-actingan daw kayo parang Mara Clara. In 3, 2, walang hiya ka? Ganon, okay. Director, ito yung production manager natin to, si Missy. Oh. Sige na. Sige na. Oh. Ay, may paparating na mga Sinundan lalaki, talaga ako guys. ng asawa ko, B. Pogi niya, B. Ipapakita natin sa kanila. Ako lang talaga yung sinusundan. Si Felicity. Sa aming bahay, ang aming bati. Merry Christmas! Interviewin natin yung mga lalaki. Ito na sila. Mapakita ka nga. Mag-hi ka nga. La, baba ka muna dun. Ang pangalan mo? Jowa ko to. Jowa niya. Kasi inabangan lang namin siya kanina sa daan. Anong pangalan mo, kuya? Love you, B. Mark? Ano nga? Vince Brian Castro. Oh my God, parehas pa pala tayo ng pangalan. Renz. Siya yung hinahanap ko. Huwag kayo muna aalis, ah. Dito lang na yan, maliligo. Tara, ligo tayo. Hindi, maniligo din kami. Promise dito lang, May. May damit ako sa bang. Baka muna dyan lang. Baba ka na muna kasi. Ano ka, okay naman kasi. Ito na lang, tagdigas ko yung bukta na. Maliligo din kami. Halika dito. Mag-tour guide tayo, halika dito. Okay. May bago tayong kasama, guys. Ako po ang nanalo. Ako po ang nanalo. na. Ay, wait! Yung bata! May maligo ka na. Ay, ilang taon ka na. Tuli ka na. Balaw! Ayun, naguhubad na yung mga bato. Uy, dito ka ang malunod din ang lahat! So, i-update namin kayo. Maliligo lang kami, guys. I-update namin kayo mamaya pagkakain na kami doon. Bye! So Hi. ngayon po ay sarap. Okay na ba? Hi! I'm back! So ngayon po, titignan po natin kung luto na po yung luto na po yung kanin na niluluto ko. So, kinakain. Yes! Kaya sinasabi ko sa... Ay! Tingnan natin guys. Alam mo, ay! Sinasabi ko... Hala, luto na oh, bakla! Padalos ako. Yan po. So yun nga guys, hindi natuloy kasi sobrang init dito at ang hirap magluto. So ang ginawa namin is linuto na lang namin sa bahay at doon na lang kami kakain. Mag-i-scrang na kami dito. Oh, luto na siya oh. Malapit na maluto, di ba? Hayaan mo na nga. Sakayin mo. So walang natunguhan yung picnic natin. So we are now on our way pauwi. At hindi natuloy ang ating picnic sa ilog kasi naiinitan daw si kuya. So pauwi na kami, doon na lang namin itutuloy yung aming mukbang Eklabu. Sayang may mga lalaki pa man din kasi kanina. So baka dyan na nagtatapos ang ating video. Kung to, kahit walang pwede itong video na to, huwag nyo kalimutang like, i-share, subscribe, at syempre i-hit na din ang notification bell para updated kayo lagi sa aming mga videos. So once again, this is Madam Tonyang na nag-iwan ng isang kasabihan mula kay Zanaido Seba na hindi hawak ng mga bitbit. Ay! Ano? Kung kininam dito, hindi hawak ng mga bitbit ng ating kapalaran. Gabay lamang sila. Meron tayong free will. Gamitin natin ito. Bye!